Ayan, welcome back again sa aking YouTube channel, Boss SP the Painter. Ang ating titimplahin ngayon ay Lazy Gray Color by Sherwin Williams SW6254. Ayan. Ayan po yung ating pangulay, ating Lazy Gray. Ayan. Ito yung ang ating semi-gloss water-based paint. Lazy Gray. Ayan. Halika at simulan na natin. At syempre kung hindi mo pa hindi mo pa na-subscribe ang ating channel, please do subscribe, like and share syempre. Ayan, maglalagay na tayo ng itim. Lazy Gray. Ayan. Napakadali lang po ng ating mixing tutorial ngayon. Dagdag pa tayo ng konting itim sa ating Lazy Gray. Siyempre mga kaibigan at mga boss ko dyan at mga kababayan natin, sa mga nagtatanong, pasensya na minsan at late yung ating mga kasagutan sa inyong mga tanong. Siyempre po dahil minsan nasa trabaho tayo, hindi po sa lahat ng oras ay hawak po ang aking cellphone. May pagkakataon din magpahinga ang aking cellphone, baka masira, wala tayong pamalit. Ayan, siyempre binabasa ko rin naman po at hina-heart ko yung inyong mga message. Ayan, yung mga comment. Ayan, syempre maglalagay tayo ng konting Venetian red sa ating Lazy Gray. Ayan. Lazy Gray ay binubuon lamang po ng dalawang kulay ang ating Lazy Gray. Venetian red at lamp black lang po, acry color. At syempre ang ating pangatlo, ang ating water based semi-gloss paint. Yan. Ayan, Lazy Gray. Yan, medyo darker lang tingnan. Kasi yan. Napakadali lang po ng ating mixing tutorial. Lazy Gray by Sherwin Williams Paint. Ayan. Maraming salamat at ingat-ingat po tayong lahat. God bless us all. I love you all. Ayan.